Sama-sama, tulong-tulong, ating labanan ng COVID-19. Kaya natin to, wag lang matakot. Kung sama-sama, ay walang problema. Sa may sakit, ika'y dumistansya para di ka mahawa. Kung uubo at babahing, bibig at ilong iyong takpan. Sama-sama, tulong-tulong, ating labanan ng COVID-19. Kaya natin to, wag lang matakot. Kung sama-sama, ay walang problema. Labanan ng COVID, kaya natin to. Panatilihing malinis ang ating katawan. Resistensya natin ay dapat palakasin. Sama-sama, tulong-tulong, ating labanan ng COVID-19. Kaya natin to, wag lang matakot. Kung sama-sama, ay walang problema. Palagi ang maghugas ng mga kamay gamit ang sabon at malinis na tubig. Sama-sama, tulong-tulong, ating labanan ng COVID-19. Kaya natin to, wag lang matakot. Kung sama-sama, ay walang problema. Sa may sakit, ika'y dumistansya para di ka mahawa. Kung uubo at babahing, bibig at ilong iyong takpan. Sama-sama, tulong-tulong, ating labanan ng COVID-19. Kaya natin to, wag lang matakot. Kung sama-sama, ay walang problema. Labanan ng COVID, kaya natin to. Panatilihing malinis ang ating katawan. Resistensya natin ay dapat palakasin. Sama-sama, tulong-tulong, ating labanan ng COVID-19. Kaya natin to, wag lang matakot. Kung sama-sama, ay walang problema. Palagi ang maghugas ng mga kamay gamit ang sabon at malinis na tubig. Sama-sama, tulong-tulong, ating labanan ng COVID-19. Kaya natin to, wag lang matakot. Kung sama-sama, ay walang problema. Sa may sakit, ika'y dumistansya para di ka mahawa. Kung uubo at babahing, bibig at ilong iyong takpan. Sama-sama, tulong-tulong, ating labanan ng COVID-19. Kaya natin to, wag lang matakot. Kung sama-sama, ay walang problema. Labanan ng COVID, kaya natin to. Panatilihing malinis ang ating katawan. Resistensya natin ay dapat palakasin. Sama-sama, tulong-tulong, ating labanan ng COVID-19. Kaya natin to, wag lang matakot. Kung sama-sama, ay walang problema. Palagi ang maghugas ng mga kamay gamit ang sabon at malinis na tubig. Sama-sama, tulong-tulong, ating labanan ng COVID-19. Kaya natin to, wag lang matakot. Kung sama-sama, ay walang problema. Sa may sakit, ika'y dumistansya para di ka mahawa. Kung uubo at babahing,
bibig at ilong iyong takpan. Sama-sama, tulong-tulong. 2022. So para po sa ating media dialogue for today, atin pong pag-uusapan ang tungkol sa tigdas at tigdas hangin. So para sa mga katanungan po, sa mga kasama natin ngayon sa Cisco Webex, maaari nyo pong ilagay ang inyong mga questions sa ating chat box. Para naman po sa ating viewers sa ating Facebook Live at sa ating YouTube Live, maaari nyo po yung ipadala ang inyong mga katanungan sa ating comment section. So para po pag-usapan natin ang tungkol sa tigdas at tigdas hangin, mga kasama po natin si Dr. Desiree Briseño, ang Regional NIP Coordinator ng DOH Bicol CHD. So magandang hapon po, Dr. Des. Yes, hello Max. Good afternoon po sa inyong lahat. Alright, so over to you po, Doc. Okay, sige po. Share lang ako ng presentation ko, ma'am. Okay. So, nakikita na po ba yung aking presentation? Yes po, Doc. Okay, so magandang hapon po sa ating lahat. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa tigdas at tigdas hangin. So, ano nga ba ang pagkakaiba at pagkakapareho ng dalawang ito? So, ayan. Bukod po sa lagnat, meron din po sila pareho ng rashes o kaya yung mga pantal-pantal. So pareho yan, no? Si tigdas at si tigdas hangin. Kaya di po ba ang common lang po talaga sa atin pagka nagkaroon ng mga pantal-pantal at ng mga lagnat, sinasabi natin na ito ay tigdas. Gano'n, no? So, paano natin masasabi? Ano yung pagkakaiba nilang dalawa? No, ng dalawang sakit na yan. So, samahan niyo po ako sa maiksing pagtalakay ko ng tigdas at ng tigdas hangin. So, unahin po natin ang tigdas. So, yung tigdas po, ang tawag po natin dito ay yung measles. Ito din po yung measles, no? So, itong tigdas po, ang sanhi po nito ay ang measles virus. So, ito ay lubhang nakakahawa, no? So, isa sa mga sakit na mabilis ang pagkalat kapag nagkaroon po ang isang tao at nahawa. So, paano nga ba siya mahahawa? So, madali itong nalilipat sa pamamagitan ng hangin o kaya sa malapitang pakikiharap sa mga taong may sakit ng tigdas. So, halimbawa, naubuhan kayo or natalsikan kayo ng laway. So, yan po yung ibig sabihin po nitong nakalagay po sa aking slide na respiratory droplets. Ayan. So, ano nga ba yung mga sintomas nito? So, ayan nga po, sabi po dito, meron pong lagnat. Yung rashes na tumatagal ng 4 hanggang 9 na araw. Meron din po itong pamumula ng mata. Meron din itong ubo at sipon. So, dito po sa tigdas, ang tandaan po natin dito na ito po, usually po, lumalabas po yung rashes kapag nawala na ang lagnat. Okay? So, nauuna muna yung lagnat. After ng lagnat, saka lang siya lalabas yung mga pantal-pantal. And then, nagsisimula ang paglabas ng rashes sa muka. Pababa po siya. So, pababa hanggang dun sa paa. Ganyan po yung paglabas po ng rashes ng tigdas. Yan. So, paano natin siya gagamitin? No? So, syempre, dahil po mayroong lagnat, pwede po tayong uminom ng paracetamol. So, syempre po, kailangan din natin palakasin yung ating resistensya. So, kailangan uminom din po ng mga vitamina. At syempre, ng mga masustansyang pagkain at ang pagpahinga at pagtulog. Dapat meron pong sapat na tulog at pahinga. Okay. So, ano-ano ang mga komplikasyon ng tigdas? So, ang tigdas po, maaari itong maging sanhi ng pagkamatay, dala ng komplikasyon. So, lalo na po yung sa mga
pasyenteng kulang sa nutrisyon, yung mga mahihina ang pangangatawan, lalo na kung ito ay sa sanggol pa or yung wala pa pong kahit anong bakuna. Okay. So, yung mga pwedeng maging komplikasyon ng tigdas, ito po yun, pagkabulag, pamamaga ng utak o yung tinatawag po nating encephalitis, infection sa tenga, pagtatae at dehydration, yung pulmonya. At sa mga buntis po na may tigdas, maaari pong ito ay maging sanhi ng pagkamatay ng sanggol sa sinapupunan. Okay? So, ito po yung mga iniiwasan po natin, kaya po natin ayaw pong magkaroon ng measles, no? Kaya pine-prevent po natin ang pagkaroon po nito dahil po ito sa mga komplikasyon. Kasi hindi lang po ito basta rashes, no? Kapag nagkataon po na yung bata po ay mahina ang resistensya or meron po siyang malnutrisyon, yan, ito po yung mga maaaring maramdaman ng bata na maaari pong ikamatay ng bata. Yan. So, dumako naman po tayo sa tigdas hangin. So, ang tigdas hangin naman po ay impeksyon na sanhi ng rubella virus. So, ito po, kadalasang mild lang siya sa mga bata at sa matatanda. So, pareho lang din po siya ng tigdas. Ito pong tigdas hangin, ganoon din, respiratory droplets din. So, sa hangin din po siya makukuha at sa pakikipagsalamuha sa mga taong meron nitong infeksyon na ito. Para po sa sintomas nito, yung iba po kasi mga tao, may tinatawag na asymptomatic. So, maaaring wala siyang maramdaman. Okay, so, ang iba naman po, ito po yung usually na nakikita natin ng mga sintomas, lalo na po sa mga bata. So, pareho din po, no, meron din nga pong lagnat, at yung rashes naman po, na nagtatagal lamang po ito ng 1 to 3 days. At isa pa pong pagkakaiba nito sa tigdas, ang rashes po ng tigdas hangin ay mas lighter po siya kumpara dun sa rashes ng tigdas. Ang tigdas po kasi mapula po yung itsura ng rashes po ng tigdas. Okay? Tapos isa pa po sa pagkakaiba nila, masasabi po natin na ito po ay tigdas hangin kapag meron po tayong nakapang mga hulani. So, ito po yung parang mga bola. Usually po dito sa may ilalim ng sa may jawline yan. Meron po dyan mga hulani na nararamdaman po natin yan kapag kinapa po natin yung mukha ng bata. So, ganun din po yan sa rashes po ng tigdas hangin. Nagsisimula din po ito sa ulo, pababa. Pero mas mabilis po siyang nawawala. Okay? 1 to 3 days lang po yan usually. Tapos ganun din po ang paggamot po nito. Yung paracetamol din po para sa lagnat at yung pagkain po ng masustansyang pagkain at syempre ang pagkakaroon ng sapat na pahinga at ng tulog. Yan. So, para po sa mga komplikasyon ng tigdas hangin. So, ayun nga po, no, mas madalas ang komplikasyon ng tigdas hangin sa mga matatanda kaysa sa bata. Hindi ko po sinabing matatanda na yung mga matatandang senior na or yung mga may edad na. No? Ito po yung ibig sabihin, yung mga adults kaysa po dun sa mga bata. So, ano yung mga pwedeng maramdaman natin, no? Pag nagkaroon tayo ng tigdas hangin? Meron pong pwedeng makaramdam ng pagsakit ng kasukasuan or yung arthritis. So, madalas po itong nararamdaman sa ating mga daliri, sa ating wrist, at sa ating tuhod. Yan. At meron din po, pwede din pong magkaroon ng pamamaga ng utak, yung encephalitis nga po. Tapos meron po tayong tinatawag na congenital rubella syndrome. Okay? O kaya ang CRS. Okay, so ang CRS ay isa sa mahalagang sanhi ng severe birth defects. Okay? So, kapag ang isang babae ay na-infect ng rubella virus sa unang 3 buwan ng pagbubuntis, 90% po, 90% ang tsansa na maipasa ang virus sa fetus na maaaring maging sanhi ng pagkamatay o ang tinatawag natin na CRS. Okay, so kung hindi man po
mamatay yung sanggol sa sinapupunan ng nanay, maaari naman po siyang paglabas po ng bata ay meron po siyang congenital rubella syndrome. So ano po yung congenital rubella syndrome? So ayan po. Yan, meron po tayo dito, pagkabingi. Ang pagkabingi po, ito yung kadalasang depekto. Ngunit maaari din po yung maging sanhi ng pagkabulag o kaya katulad po ng nakikita natin sa larawan, yung bata po meron po siyang katarata sa mata. Yan po. So, bukod po sa pagkabulag, pwede din po siyang magkaroon ng mga heart defects. Ito po yung mga congenital heart defects. O kaya yung sakit sa utak o kaya mental retardation. So, di ba po meron pong ibang mga bata na kapag pinanganak ay hindi nakakarinig o kaya bulag po or merong mga sakit sa puso. So, isa po ito sa maaaring naging sanhi nung ano niya, nung defect nung bata. Kasi minsan, kasi yun nga po yung sinasabi ko, wala po siyang minsan sintomas, lalo na po sa mga adults. Kaya hindi po natin alam minsan na-infect pala tayo ng ano ng rubella pero hindi natin alam kasi wala tayong naramdaman na rashes or ng kung ano man po. Kaya mahirap po na ma-expose po tayo kapag lalo na po kapag buntis po ang isang babae, mahirap pong ma-expose sa rubella or sa tigdas hangin. Okay. Ba't hindi ko mabasa? Ayan. So, paano natin maiiwasan ang tigdas at tigdas hangin? So, yan. Surprise! Surprise, syempre. Bakuna po ang paraan para maiwasan natin ang tigdas at tigdas hangin, 'di ba? Nagulat pa kayo? Bakuna ang tanging paraan upang maiwasan ang tigdas at tigdas hangin. So ayan po, nakikita po natin dito yung schedule po kung kailan po tayo pwedeng kumuha ng bakuna or kung kailan po natin pwedeng pabigyan na ng bakuna ang mga babies natin. So, ang siyam na buwan na sanggol ay pwede nang pabakunahan ng measles vaccine. So, pagtungtong niya ng 1 taon pataas, kailangan ng booster shot. Kaya dapat pabakunahan muli. Yan po yung schedule, nakikita po natin dyan. So, pwedeng gumamit ng 3-in-1 na vaccine, yung tinatawag po natin na MMR vaccine. Ang kasama po nito ay yung measles, mumps, and rubella. So, pagtungtong naman po ng 6 hanggang 7 taon at yung 12 hanggang 13 taong gulang, kailangan muli ng booster dose. Okay? Ang bakunang binibigay po dito ay yung MRTD. So, yung mga bakuna po laban sa tigdas at tigdas hangin ay libre sa lahat ng health centers sa buong bansa. So, libre naman po ito. So, yun po ang kailangan po natin gawin. Pabakunahan po natin ang ating mga chikiting. So, ayun lamang po ang discussion natin tungkol po sa tigdas at tigdas hangin. Maraming salamat po. Ayan, maraming salamat po Dr. Desiree Briseño sa pag-share ng iyong mga kaalaman tungkol sa tigdas at tigdas hangin. Pumunta na tayo ngayon sa ating Q&A. So earlier po kanina, nag-collect na po tayo ng mga questions mula sa ating mga media partners. So kung may mga katanungan pa po kayo, pwede niyo po yan ihabol sa ating chat box or kaya naman po sa ating comment section sa ating Facebook and YouTube live. So Doktora, simulan na po natin ang ating Q&A. So for our first question po, this is from Melvin Machado, one of our media partners. Ano po ang status kan tigdas incidents per province po? Okay, so sa ngayon po, simula po January 1 hanggang July 9. So ito recent lang po ito na data na hawak ko po ngayong 2022 po. Nagkaroon na po tayo ng 4 pong laboratory confirmed na rubella
or yung tigdas hangin. Okay, 4 po ito. At para naman po sa measles or sa tigdas, meron po tayong isang laboratory confirmed case. Okay? Meron din po tayong naitalang 2 EpiLink na confirmed rubella case. Yun po. Okay po, thank you po, Dr. Des. So for our next question po, I think this was already answered kanina ni Dr. Des from Vanessa Nieva Paz. Tips paano makakaiwas sa tigdas o tigdas hangin lalo na yung mga bata. So maaari po nating i-review itong ating discussion ni Dr. Des sa ating Facebook Live to know the answer. So for our next question po, this is still from Vanessa Nieva Paz. Ano po ang mga unang kinakailangang gawin sakaling may suspected tigdas or tigdas hangin ang isang tao po? Ang unang-unang po dating dapat gawin po dito ay kung nagdududa na po tayo na ito po ay tigdas or tigdas hangin, syempre i-isolate na po natin yung bata. At syempre po, mag-report po tayo sa pinakamalapit na health center. Okay, para po mabigyan po ng tamang atensyon, ma-monitor po ito ng ating mga healthcare workers sa ating RHUs. Yun po. Okay, thank you po, Doktora. So for our next question po, masasabi ba natin na malala ang mga kaso ng tigdas at tigdas hangin sa Bicol region? So far po, yung mga naging kaso po natin dito sa Bicol region, wala naman pong nagkaroon ng komplikasyon. So kung ang ano po natin is yung severity po ng cases, mild lang. Okay, so kasi wala naman po tayong wala naman pong namatay dahil sa komplikasyon po ng tigdas at ng tigdas hangin. So ayun, mild lang po yung mga cases po natin ngayon. Okay, thank you po, Doktora. So for our next question, maaari bang magkaroon ang isang bata ng tigdas at tigdas hangin na magkasunuran o sabay? Okay, so pagdating po dito, medyo mahirap yung tanong. Pero ano kasi siya, siyempre kapagka 'di ba nga meron naman siyang difference. So masasabi mo siya kung ano ba yung nakuha mo. At siyempre puwede po kasi natin siyang i-confirm through laboratory testing, 'yun 'no. So ano siya, kung may confirmatory test naman kasi tayo dito, so 'di ba ire-report, kaya nga 'di ba sabi ko, ang unang gagawin ay i-report. So 'pag na-report mo siya, puwede na siyang kuhanan ng mga specimen 'no, na ipapadala po natin 'yan sa Maynila sa RITM para po ma-confirm kung ano po ba ito. Kung ito po ba ay tigdas or tigdas hangin or both. Kasi puwede din naman na magkasunuran nitong nakuha 'no, kasi kung meron po talaga dun sa lugar niyo na-expose ka talaga dito, o di puwedeng-puwede siyang makuha 'no. 'Di naman natin puwedeng sabihin na, "O teka lang, isa-isa lang." Okay, so ayun Okay. po. Thank you po, Doktora. So meron po tayong Hello? na-receive na question. Yes po, we have a question po from Miss Regina Gonzalgo. From Sorsogon. Hello, Yes, Dra. hello, Hello ma'am. ma'am. Hello Ma'am I'd like to Regina. yes. I would like to ask something. Kung nauulit ba talaga yung tigdas, hangin, or alin po sa dalawa ang puwedeng maulit? Okay. So, para po dito sa tanong mo ma'am, thank you po 'no. Dito po, maaari pong maulit yung parehong sakit. Kaya po tayo nagbibigay ng mga booster shots. Na kaya po, 'di ba, nagbigay na tayo ng 9 months, tapos yung second dose niya na binibigay ng 1-year-old, ta's meron pa po tayo, kaya po tayo nagkaroon ng mga CBI, yung mga community-based immunization 'no, para po palakasin po natin. Meron po kasing ibang mga tao na parang hindi masyadong nagre-react yung katawan. So, hindi masyadong nakakapag-produce ng antibodies, yung tamang protection po natin para dun sa mga sakit na yun. So, maaari po ito talagang maulit, pero mababa lang naman po yung porsiyento nito. Actually, pinag-aralan din po siya ng mga eksperto. Hindi nga rin po nila matukoy kung bakit nga daw po ito po ay nauulit pa, or kahit nabigyan na ng bakuna, nagkakaroon pa din ng
tigdas at tigdas hangin. Thank you so much. Okay, thank you po. Thank you po, Ma'am Regina, and thank you po kay Doktora for answering the question. So for our next question po, maaari bang magkatigdas o tigdas hangin ang isang adult kahit sila ay nabakunahan noong bata pa sila? Ayun na, nasagot ko na din po yung kakasagot ko lang kanina, no? So, pwede pa po talaga silang magkaroon ng tigdas at tigdas hangin. Kaya po tayo merong mga booster doses. Ayan, Tsaka thank you po. kapag po kasi, kapag mahina po yung resistensya natin, yung mga tinatawag po natin na immunocompromised, ayan, masyado po kasing lapitin sila ng sakit, no? So, kahit mga simple or yung mga sakit na nung bata pa usually yan nakukuha or may bakuna ka na para doon, mahina nga po yung immune system mo, yung resistensya. Kaya po, mabilis ka din nakapitan ng mga sakit. Yun po. Okay, thank you po, Doktora, sa pagsagot ng ating mga katanungan. So I guess yun po ang ating mga questions na na-receive from the public and our media partners. Kung may mga katanungan po kayo na hindi na-entertain ngayong araw, maaari nyo pa rin po yan ipadala sa aming Facebook page para po ma-relay po namin kay Dr. Desiree. So at this point po, Doktora, pwede po kami makahingi ng inyong take-home message po. Okay, so maraming salamat, no, Max, sa pag-imbita niyo sa akin para magtalakay ako ng tungkol dito sa tigdas at tigdas hangin. So ito po kasi ay mga vaccine preventable diseases. Ito yung mga sakit na naiiwasan po natin sa pamamagitan ng pagbabakuna, no, bago pa po yung COVID. Ito po ay meron na tayong bakuna para po dito. Ito po ay subok na, safe at effective po ito. Okay, so at libre naman po ito sa ating mga rural health centers, sa ating mga sa buong bansa po libre po ito. Magtanong lang po kayo, or kung hindi niyo po alam yung schedule, or kung sa tingin niyo po ay nakalipas na po yung schedule, magtanong lang po kayo, kasi kung pwede pa po kayong mabigyan, bibigyan po kayo. Okay, so libre naman po ito. Hinihikayat ko po kayong lahat na pabakunahan ng ating mga anak, ang ating mga chikiting. Habulin po natin yung mga bakunang hindi pa natanggap ng ating mga anak, hindi lamang po para sa COVID, hindi lamang po para sa tigdas at tigdas hangin, kundi sa lahat po ng mga sakit na pwede pong maiwasan sa pamamagitan ng pagbakuna. So ayun lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat. And so sa muli, maraming salamat po kay Dr. Desiree Briceño, ang join sa ating media dialogue dito sa Cisco Webex at sa mga nag-view sa ating Facebook Live at YouTube Live. So magkita-kita po tayo muli sa ating susunod na media dialogue. Magandang hapon po sa inyong lahat. Panatilihing malinis ang ating DOHCHD, Serbisyo Salud Kono. Ako, kita gabos, magtarabang, magkaigwang, maray na salud. DOH, may dekalagad na serbisyo. Magaling dulog ko, nagtatawag, nagpapadabang. Mga programa nagkasama sinda sa serbisyo. Matawang solusyon ang mga kahilangan. DOHCHD, DOHCHD, Serbisyo Salud Konon. Ako, kita gabos, magtarabang, magkaigwang, maray na salud. Buon sa inalan, ipangaki sa kod na kita magdakula. Immunization, vaccination, sa tuig ginaon. Mag-ibo maagi, maiwasan ambisyon. Regular na check-up at
ibuhat. D-O-H-C-H-D, D-O-H-C-H-D, serbisyo sa Ludicolo. Ika ako, itagabos, magkarapang magkaibang maray na salud. Balanseng magkaon tamang katurog, ehersisyo magsumba, magpadibi magtimbang, dapat kita magmano magpartisipan. Ano man sa indang relihiyon natinda sa buhay, mga pagiramdam lamang ini para iwasan lang. Kita magtarabanan sa programa ka, Department